Okay guys, magandang umaga po sa ating lahat. Ayan, at muli na naman tayong nagbabalik dito sa maliit nating channel. Ayan, pero bago pala yung video natin mga guys, sinashoutout ko pala lahat ng mga sumusubaybay dito sa maliit nating channel. Sa mga solid subscribers natin. Ayan, magandang umaga po sa inyong lahat. At ayan, shoutout din pala dyan sa US, sa mga kababayan nating OFW na nandyan. Lalo na kay Sir Leodicario Versusa. Yan, good morning sa iyo, sir. At lagi po kayo mag-iingat dyan. At sa lahat ng mga nanonood na mga kababayan natin na nandyan, good morning po sa inyong lahat. So, ayan, shout out din pala kay Kagawad Rooney Tak Quezon. Ayan, action man ng Barangay Poblasyon, Bugalyon, Pangasinan. Ngayon mga guys, nandito pala tayo sa bayan ng San Francisco. Barangay San Francisco, bayan ng Bugalyon. Wala tayo sa San Francisco, California mga guys, no? Dito lang tayo sa may San Francisco, Bugalyon, Pangasinan. So, ito. At ating papasadahan kung ano ang meron dito sa may Barangay San Francisco, Bugalyon, Pangasinan, no? Iikutin natin mga guys kung anong meron dito. So, samahan niyo ako mga guys sa aking pag-iikot. Ayan. Tara, let's go. So, nandito tayo ngayon mga guys sa may chapel nila. Ayan. Ayan yung chapel ng San Francisco, Bugalyon, Pangasinan. Ayan. At hindi natin mapapasok mga guys kasi sarado. Ayan, dito lang tayo sa labas. So, ang susunod natin na pupuntahan ay yung barangay nila, barangay hall, tsaka yung syudad sa Gubat. Isusunod natin mga guys, pupuntahan natin yan. At dito pala yung nandito pala yung taga rito pala yung kaibigan natin na vlogger din mga guys, no, si Leos Chop TV. Taga rito siya mga guys. Shout out sa iyo Leos Chop TV. Ayan. At hindi natin alam kung saan ang bahay ni Sir dito, no? Para mapuntahan natin at mapasyalan rin natin, ano? Laging nanonood yan sa mga bago nating videos mga guys. Si Leos Chop TV. Ayan. So, good morning sa'yo, sir. At ayan, nandito tayo sa may bago nila mga guys, no? Bago mag barangay hall. Ayun, yun yung barangay hall. Yung may unang nakikita nating parang bahay. Yan. Yan yung barangay hall nila dito. So, may malawak silang palayan. Tapos mula dito tanaw na natin yung bundok. Magandang tanawin, malawak. At ito yung napakagandang barangay hall ng Barangay San Francisco. Ayan. Bugalyon. Pagagandang nila barangay hall. So, tara, proceed tayo dun sa kabila, dun sa may banda roon, sa may syudad sa Gubat. At ayan, pagdating dito, mula dun sa may barangay hall, medyo walking distance lang yung elementary school. Ayan, San Francisco Elementary School. Ayan.
Mayroong pagdating doon sa unahan, mayroong ano doon, Siyudad Sagubat Resort. Yan, at pupuntahan rin natin yon. Okay guys, galing doon, nandito na naman tayo sa may resort kung saan ay kakaiba yung pangalan, ano. Yan, yan yung pangalan niya, Siyudad Sagubat Farm and Resort. So, Siyudad Sagubat. Hindi natin alam kung open pa ba yan. Pero pinapakita lang natin. So, ayun. Punta tayo doon, banda doon. So, ayan na guys, no. Itong resort pala ito, hindi na pala na o-open. Wala na pala. So, ayan. Pero dati, pwede tayong maligo dyan, pero ngayon hindi na. So, punta tayo doon sa may hanging bridge. So, hanging bridge ang isusunod natin mga guys. At ayan, pagdating natin dito, mayroong kantuhan. Yan. So, dyan tayo galing. Ayan, papunta doon. Tapos, ito ang pagkakalam natin, papuntang Barangay Lagit, sentro. Kaya magtatanong tayo dito kung saan yung hanging bridge. Ma'am, magandang umaga po. Saan po dito yung hanging bridge? Dyan po papasok. So, ayan na guys, no, papasok dyan. Tara at puntahan natin. At ayan na guys, no, pagkapasok natin doon, walking distance lang din, medyo malapit lang, mga 50 meters lang pala. Nandito na tayo sa may hanging bridge. Ayan. Nandyan yung hanging bridge. Ang pagkakaalam natin mga guys, no, taga rito yata si, yung kaibigan natin na si Leos Chop TV. Taga rito yata si sir. Kaibigan natin yung vlogger. So magko-comment yan mamaya dito sa video natin. Kasi lugar niya ito. At ayan na guys, no, napakalamig dito. So may tabi-tabi po. Laki ng mga guys, oh. Puno ng puno ng tawag nito. Laki mga guys, oh. Napakalaki. So dito tara. Samahan niyo ako mga guys hanggang sa dulo. Kaya para makita nyo kung anong meron dito sa may Barangay San Francisco. Bugalyon, Pangasinan. Ito. So, ito yung apakan niya mga guys, no. Bakal-bakal lang. Safe naman siya. Yan. So, hindi na tayo tutuloy mga guys dahil tayo. Ito lang. Ito lang yung hanging bridge dito sa may Barangay San Francisco, Gubat, Pangasinan, Bugalyon, Pangasinan. Ayan yung bata, oh, tumatawid. Parang walang easy lang yung bata, oh, sanay na siguro yan. Sanay na yan mga guys dahil taga rito yan. Nung hindi ka natatakot? Ha? Matibay ba to? Nang? Saan ang bahay nyo? Diyan? Marami pang bahay diyan? Ha? So ayan na yung bata mga guys, no. Tayo hindi na tayo tutuloy. Kasi tingnan nyo naman mga guys, oh. Yan lang, oh. Takot tayo.
Talo tayo dun sa bata. So, pasensya na mga guys, no, hindi tayo tatawid. Natatakot ako eh. So, ayan na guys, no. Ayan, yung baba. Tubig. At itong tubig mga guys, itong ilog na to is kadugtong dun sa may ano, sa may kung naalala nyo yung vlog natin, yung Tarka Dam. Yan, kadugtong lang ito mga guys, no. Yes. Ito, barangay San Francisco, yung kasunod niyan eh Lagit na. Kaya nandyan lang yung Tarka Dam. Kadugtong lang yan. Pagbaba natin dito. Yan. Ayan, may tumawid oh. Ayan oh. Easy-easy lang. Ayan. Hindi sila takot. Ayan, may tumawid. Si nanay oh. Easy-easy lang. Ayan, takot na. Ha? Sanay lang. Dati tabang Pati tabla. Tan Banglawa. Ayun, ni. Ang takot ah. kay napulag dali mo Ang takot ako. kimmo dalong mo sudapon yung nasama natan tabla labatan. Ah, Minsan ang gapon ni harang-harang ko ta. wala pa itong harang dito. Tabla lang. Napaka-delikado pala noon, no? Ang bahasa ka amit ko ang kinja iba ja. Unta na. Sanay na kayo. Ayoko. Bugado. Ako gabay. So, ayan na guys. Pinapasubok nila tayo pero ayaw kasi ano, takot ako eh. Pasensya na mga guys. Takot ako. At ayan na guys, no, dahil pinapasubok tayo, susubukan natin. At kung kaya natin. So ayan na guys, no. Hindi tayo nakadiretso. Medyo nangalahati lang tayo. Kasi napakaliit ng mga bakal mga guys. So tingnan nyo. Tsaka mauga. Yan yung bakal niya mga guys. Napakaliit lang oh. Yan. Kaya hindi na tayo diretso mga guys. Pasensya na at talagang ano, nakakatakot. So ayan. At ayan na guys, nandito tayo sa baba. Ayan, ito.
So, ayun yung ano, hanging bridge. Medyo may kalumaan na siya. At yung flooring niya kasi maliliit na bakal lang. Kaya hindi tayo nakatawid. Takot tayo. Medyo mauga. So, ayan. At ito lang yung ano, mapapakita natin dito sa may Barangay San Francisco. Bugal yun. Hindi California mga guys, no? Bugal yun, Pangasinan. So, ayan. Tayo magpapaalam na. So, hanggang dito na lang yung video na naman natin ulit. At maraming salamat na naman ulit sa suporta at sa panonood dito sa maliit nating channel. Yung hindi pa pala nag-subscribe, ayan, mag-subscribe na kayo mga guys para masuportahan nyo itong maliit nating channel. At ayan, maraming salamat.